Welcome sa atong programa ang Krusada sa Pagtuong Katoliko. Makauban ninyo sulod sa 30 minutos kini inyong ubos nga igsuon manalaban sa atong Pagtuong Katoliko, Brother Paul San Pablo Alema. Ang akong pagyukbo sa atong halangdon nga arsobispo sa Cebu, Archbishop Jose Palma, ang Spiritual Director sa Oasis of Love Cebu Catholic Charismatic Community, diin ang Catholic Crusade Ministry under sa Oasis of Love Cebu Community. Diin ako masugdan kining mga programa gawas sa pagtimbaya sa atong mga sponsors nga naghatag o kinabuhi nga mulawig kining atong programa dinhi sa maong TV station. Sa CBCP Tagbilaran East Action Group number 3, led by Brother Marjon Lumayag, Brother Boy and Sister Esther Morala, diha sa Tagbilaran City Bohol, Brother Isidro and Judith Baez sa Mesiyap Cotabato, Brother Ireneo and Sister Nita Mundaya, diha sa Butuay, Jimenez Misamis Occidental, o kang Brother Basilio Ardilio sa Santo Tomas, Davao del Norte, o ingon man kang Brother Roxan Tapayan. Ang ato usab pagpasalamat sa atong presidente sa Cebu Catholic Television Network, Brother Nonito Limchua, o sa atong executive producer, Sister Diana Limchua. Atong sugdan kining maong programa pinaagi sa pagtanaw sa pangutana sa atong mga televiewers gikan sa Hong Kong. Atong tanawon ang video. Magandang araw po, Brother Paul. Ako po si Rosemary Initorio, isang OFW dito sa Hong Kong. Pwede bang magtanong? Meron po akong tanong na isa bang Iglesia ni Cristo itong grupo ni Eli Soriano? Salamat po, Brother Paul. So maraming salamat sa iyong katanungan, Sister Rosemary Initorio, isang OFW sa Hong Kong. Sa ngayon sa kanyang tanong, isa bang Iglesia ni Cristo itong grupo ni Eli Soriano? So, sagutin natin ito mamaya. Ngunit, unahin muna natin itong timeline of Eli Soriano's biography. Ano ba ang kasaysayan sa buhay ni Eli Soriano? In the year 1964, he was baptized in the Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, haligi at suhay ng katotohanan, founded by Nicolas Perez on 1931. Ibig sabihin, itong si Eliseo Soriano, membro po ng iglesia na itinatag ni Nicolas Perez noong 1931. Hindi po membro si Eliseo Soriano sa tunay na iglesyang itinatag ng ating Panginoong Hesukristo noong unang siglo sa Jerusalem. Pagkatapos ng siya'y nabinyagan sa iglesia na itinatag ni Nicolas Perez, in 1980, he founded ang mga kaanib sa Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, haligi at saligan ng katotohanan sa bansang Pilipinas, Incorporation. Kaya noong 1980, siya po ay nagtatag ng kanyang sariling samahan. At noong 2004, he changed his cult as members Church of God International. Ito na po ngayon ang grupo ni Eliseo Soriano, members Church of God International. So sa katanungan po ni Sister Rosemary Initorio, isa bang Iglesia ni Cristo itong grupo ni Eliseo Soriano? Ang sagot po ay kailanman ay hindi maging totoong Iglesia ni Cristo
itong kinaaniban ni Eli Soriano, sapagkat membro po siya sa iglesia o grupo na itinatag ni Nicolas Perez. Kailanman, hindi pa po sila naging membro sa tunay na iglesia ng ating Panginoong Jesucristo na dinagdagan niya araw-araw ng mga membro ang kanyang tunay na simbahan. Ngayon, tunghayan mismo natin mula sa bunganga ni Eliseo Soriano kung sila ba ay tunay na iglesia na itinatag ng ating Panginoong Jesucristo. Tingnan natin ang sariling video mula mismo sa pag-aangkin ni Eliseo Soriano kung sila ba ay tunay na iglesia. Tingnan natin ang video. If that is true, the true church has that power and has all that gifts. Now, we are affiliates of that church. We are believers of that church. We are imitators of the true church. So we do not claim that we are the true church. The original church is the true church, and that is the only and the one and only true church. The original church that was established by our Lord Jesus Christ, preached by the apostles, and the news and the preaching have reached the Philippines, our country, by the Bible. So we believe in that true church. We are not the true church. We may be made by God a part of the church, but we are not the true church. The true church is the church of God in the scriptures, and that is what we are preaching, the church of God, and it is going now internationally. That is it. That's my answer. One more. So napakaliwanag ayon sa video na inyong nakikita na inangkin ni Eliseo Soriano na hindi sila tunay na iglesia. Sino daw ang tunay na iglesia? Ang tunay na iglesia ay ang original church daw. Ito daw ang itinatag ng ating Panginoong Hesukristo. At hindi sila nag-claim na sila ay tunay na iglesia. Ano raw sila? Sila raw ay membro sa iglesia na ito. Ngayon, kung pinatutunayan ni Eliseo Soriano na ang tunay na iglesia na itinatag ng ating Panginoong Jesucristo ay ang original church, ang tanong, sino ba ang original church? Dito sa aklat na The Religions Book, mababasa natin dito sa pahina 334. At ito po ang nakasaad sa aklat na ito. The Religions Book, page 334. Pakinggan po ninyo ang sinabi sa aklat na ito. The Roman Catholic Church is the original and is still the largest Christian church. Sino ika ang tunay na iglesia na itinatag ng ating Panginoong Jesucristo ayon mismo sa bunganga ni Eliseo Soriano? Ang original church po ay ang tunay na iglesia. At ang original church po ayon sa aklat na The Religions Book ay ang Roman Catholic Church. Kaya maliwanag na ang Iglesia Katolika ang siyang tunay na iglesia na itinatag ng ating Panginoong Jesucristo at pinatunayan ito sa aklat na The World Almanac and the Book of Acts, pahina 704. Ito po ang nakasaad sa katibayan na ito. Roman Catholic founded by Jesus. Sino daw ang itinatag ng ating Panginoong Jesucristo? Ang Roman Catholic. And this is the original church na sinabi po ni Kaili Soriano na ang tunay na iglesia ay ang original church. At ang original church po ay maliwanag ng Iglesia Katolika. At dito sana maging membro si Eli Soriano, yung kanyang grupo na members, Church of God International, hindi pa na membro sa tunay na iglesia, ang Iglesia Katolika. Kaya ang kanilang sitwasyon ngayon, ang kanilang status na members,
Church of God International ay hindi pa po nagkatotoo. Kailan maging tunay sila na iglesia, nakabilang sa itinatag ng ating Panginoong Jesucristo kung sila po ay magpamimbro sa Iglesia Katolika. Kaya para po sa mga grupo ni Eliseo Soriano, buksan po ninyo ang inyong isip. Magpasako po kayo sapagkat ang grupo ninyo, members, Church of God International, inangkin ninyo na kayo membro. Hindi pa kayo naging membro sa tunay na iglesia sapagkat hindi pa kayo nabinyagan sa original church na pinatunayan ni Eliseo Soriano na siyang tunay na iglesia at ito ay tumutukoy sa Iglesia Katolika sang-ayon sa mga ebidensya. So ang tanong mo, Sister Rosemary Initorio, isa bang iglesia ni Kristo itong grupo ni Eliseo Soriano? Ang sagot, hindi po sila iglesia ni Kristo. Iglesia lang sila ni Eliseo Soriano sapagkat si Eliseo Soriano ang nagtatag sa simbahan na ito at wala po siyang koneksyon. Hindi po siya membro sa tunay na iglesia na itinatag ng ating Panginoong Jesucristo, ang Iglesia Katolika. Ngayon patuloy tayo sa sunod na tanong mula din sa ating kababayan doon sa Hong Kong, si Sister Tita Borgonios. Ating tingnan ang kanyang tanong sa pamamagitan ng video. So maraming salamat sa iyong katanungan, Sister Tita Borgonios, isang OFW sa Hong Kong. Ano ang role ni Mama Mary sa kaligtasan? Ito po ay napakagandang tanong sapagkat kung ating makikita sa mga turo ng iba't ibang relihiyon, wala pong role ang mahal na Birhen na Maria sa kaligtasan. So, magandang tanungin kung mayroon mang role ang mahal na Birhen, ano po ang kanyang role sa kaligtasan ng tao? Hindi natin pinagkaila ng ating Panginoong Jesucristo po ang siyang tagapagligtas. At ang nature po ng ating Panginoong Jesucristo na tagapagligtas, siya po ay Diyos. Maliwanag po ito sa nakasaad sa Juan, Kabanata 1, Talata 1, Kama 14. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God, and the Word became flesh. Kaya ang ating pong tagapagligtas ay isa pong Diyos. Dahil siya po ay Diyos, ano ba ang kalikasan ng Diyos? Maliwanag ayon sa Juan Kabanata 4, Talata 24, na ang Diyos po ay Espiritu. God is Spirit. And what is Spirit? According to Luke chapter 24, verse 39, Spirit does not have flesh and bones. So ang Espiritu po ay walang laman, walang buto, at wala pong dugo. Ngayon, kung ang ating tagapagligtas ay Diyos at ang kanyang likas na kalagayan ay Espiritu, paano ba maliligtas ang tao? Dito sa Hebreo Kabanata 9, Talata 22, ito po ang kaparaanan ng Diyos kung paano niya liligtasin ang sangkatauhan. Hebreo 9:22. Dito sa banal na kasulatan, ayon sa batas, ang lahat ng bagay ay nililinis sa pamamagitan ng dugo at walang kapatawaran kung hindi sa pamamagitan ng pagbubuhos ng dugo. So maliwanag ang nakasaad sa Biblia, without the shedding of blood, there is no forgiveness.
Ibig sabihin, kung walang dugo na mapatuno, wala pong kaligtasan ang tao. Ngayon, kung ang ating tagapagligtas ay Diyos, ang kanyang likas na kalagayan ay Espiritu, at ang Espiritu ay walang laman, buto at dugo, paano po tayo ililigtas ng Diyos? Kaya, sangayon sa Juan 1:14, na ito pong berbo na Diyos ay nagkatawang tao po. Paano po siya nagkatawang tao? Nagkatawang tao siya sa pamamagitan ng mahal na Birhen na Maria. During sa anunsisyon, ipinapaalam po ng anghel na Gabriel na ang mahal na Birhen na Maria ay maglihi ng isang batang lalaki. At ito po ang nakasaad sa propesiya ng Isaias, Kabanata 7, Talata 14. Pakinggan po ninyo ang hula tungkol sa mahal na Birhen na Maria, ang kanyang role, ang kanyang participation sa kaligtasan na gawin ng ating Panginoong Jesucristo sa sanlibutan. Isaias, Kabanata 7, Talata 14. Ito po ang nakasaad. Kaya nga ang Panginoon na rin ang magbibigay sa inyo ng isang tanda. Tingnan, maglilihi ang birhen at manganganak ng lalaki na tatawaging Emmanuel. Ayon sa propesiya, ang Diyos mismo ang magbibigay ng isang tanda na mayroong isang birhen at ang birhen na ito ay manganganak po ng isang lalaki. Sino ba ang tinutukoy na Emmanuel sangayon sa hula? Dito sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 1, mga talata 22 at 23, ito po ang maliwanag na katuparan sa hula ni Propeta Isaias. Ito po ang ating mababasa. Manganak siya ng isang lalaki na tatawagin mong Hesus, sapagkat siya ang magliligtas sa kanyang bayan sa kanilang makasalanan. So ibig sabihin, mayroong isang babae na manganak ng isang lalaki na ang pangalan ay Hesus, at ito po ang magliligtas ng sangkatauhan. Ang lahat ng ito ay nangyari upang matupad ang sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ng propeta. Masdan ang dalaga ay manganak ng isang lalaki na tatawaging Emmanuel, na ang ibig sabihin ay sumasa atin ang Diyos. 24. At nang magising si Jose ay tinupad ang inuuto sa kanya ng anghel at tinanggap ang kanyang asawa. Kaya ang katuparan po sa hula ni Isaias na mayroong isang babae na kung saan siya po ang manganak ng Panginoon na siyang tagapagligtas ay walang iba kung hindi ang mahal na Birhen na Maria. Kay Birhen Maria po nanggaling ang laman at dugo ng ating Panginoong Jesucristo ayon sa Hebreo Kabanata 2, Talata 14. Kaya napakaliwanag ang role ni Blessed Virgin Mary na sa lahat ng mga tao sa mundo, ang mahal na Birhen Maria ang ginamit ng Diyos to cooperate the salvific mission of our Savior Jesus Christ. Kaya kilalanin po natin ang papel ng mahal na Birhen Maria sa kaligtasan ng sangkatauhan. Kaya ang simbahang Katoliko po ay kailanman ay hindi makakalimot sa ginawa ng mahal na Birhen Maria to participate sa kaligtasan na ginawa ng Diyos dahil sa pag-ibig niya sa sanlibutan. Kaya si Mama Mary, binigyan natin ng honor. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Kaya gawin natin ito ang pagpahalaga sa rule ni Mama Mary sa kaligtasan ng tao. Hindi man kilalanin ng sanlibutan ang ginawa ng mahal na Birhen, tayong Katoliko ay manatili tayo sa ating pag-ibig sa mahal na Birhen Maria. So salamat sa iyong katanungan, Sister Tita Borgonios, at mabuhay po ang lahat ng mga OFW sa Hong Kong. God bless sa inyong lahat. So padayon ta sa atong programa ang Krusada sa Pagtuong Katoliko. O kini nga programa gisuportahan sa atong mga regular sponsors. BCBP Tagbilaran East Action Group number 3, led by Brother Marjon Lumayag, Brother Boy and Sister Esther Morala sa Tagbilaran City, Bohol, Brother Isidro and Judith Baez sa Midsep Cotabato, Brother Ireneo and Sister Nita Mundaya sa Butuay Jimenez Misamis Occidental, Brother Basilio Ardilio o Brother Roxanne Tapayan. So padayon kita sa atong katapusan nga nangutana, atong tanaon ang video. So salamat kayo, Sister Odessa Ibon, diha sa Carbon Public Market. Sayang pangutana, nganong ang mga bata karon musukol man sa maginikanan, lahi man kaniadto og karon, unsa man ang buhaton? So tinuod ka na, Sister Odessa, na kaniadto lahi gyud ang mga bata kay itandi nato sa atong panahon. So ang imong pangutana, nganong lahi naman? Tungod kini kay ang atong panahon, mo kini ang katumanan sa tagna ni San Pablo dinhi sa 2 Timoteo kapitulo 3 bersikulo 1 ug 2. Mo kini ang atong mabasa. Angay mong masayran nga sa katapusang mga adlaw, moabot ang mga malisod nga panahon. Ang mga tao maghunahuna lamang sa ilang kaugalingon, hakog, hambugiro, tigbugal-bugal, masupilon sa ilang maginikanan, dili mapasalamaton o dili Diyos nun. Unsa daw ang tagna ni San Pablo nga nagtimaan, nga kita nagpuyo na sa katapusan nga panahon? Matod ni San Pablo, kung muabot na ang katapusan nga kapanahunan, ang mga tao sumala sa atong nabasa, masupilo na sa ilang maginikanan. So mao kining atong panahon karon, mao kini ang yugto sa panahon nga nagakatuma na ang panagna sa Biblia. Ang mga bata karon masinopilo na sa ilang maginikanan. Dili lamang sa ginikanan, dili na sila matinahuron sa ilang isig katao. Ngani kung ato silang masugatan diha sa mga dalan, dili na sila murispitar. Lahi sa kanadtong panahon, nga murispito gayod ang mga bata sa tigulang. So mao nga kining atong panahon karon, grabe na kabayulinte. Ngani wa na sila respito sa ilang isig katao. Tungod kini sa kinaiya nga nakagrabe sa atong panahon nga wala kita magsubay sa kabubuton, sa balaod sa Ginoo diha sa pagtahod sa ginikanan. So ang pangutana ni mo, Sister Odessa, unsa may buhaton? So isip maginikanan, doon na kita'y dakong rule. Aron ang atong mga anak, mudako sila nga mahimong matinahuron, luyo pa man sa nagakadaot nga kinaiya sa mga tao nga wala na'y pagrespeto. Apan doon na pa'y mahimo kining atong pagbansay sa atong mga anak aron sila mahimong matinahuron sa ilang isig katao. So mao kini ang rule sa maginikanan, ang pagtudlo sa ilang mga anak sa maayo nga kinaiya. Og mabasa nato kini
dinhi sa proverbio kon panultihon, kapitulo 22 bersikulo 6 o 15. Tudloe ang bata kon unsaon niya pagkinabuhi, og hinumduman niya kini sa tibuok niyang kinabuhi. Bersikulo 15. Kinaiya sa mga bata ang pagbinuang og ang pagkadanghag, apan ang kastigo makahimo nilang buutan. Nganong ingon niini ang mga bata karon? Kay kinaiya gayod sa bata kining pagkamasupilon. Mao nga ang maginikanan, doon na sila'y rule, ang pagbansay o pagtudlo sa ilang anak sa maayong dalan sa kinabuhi. O kung sa unsaon kini sa ginikanan sa pagtudlo, dinhi sa Deuteronomio kapitulo 6, versikulo 6 hangtod sa 9, mao kini ang buhaton sa maginikanan sa pagtudlo nila sa ilang mga anak. Deuteronomio 6 hangtod sa 9. Mao kini ang atong mabasa, paminawan ninyo ang giingon sa atong Ginoo niining maong kasulatan. Ayaw ninyo hikalimti kining mabalaod nga gihatag ko kaninyo karon. Itudlo kini sa inyong kabataan. Hisgoti kini kun anaa kamo sa inyong balay, o magpanaw kamo, o sa dayo na ninyong katulog, o sa pagmata ninyo sa buntag. Ibugkos kini sa inyong kamot, ingon nga elhanan, o ibutang ingon nga timaan diha sa inyong agtang. Isulat kini diha sa haligi sa pultahan sa inyong balay, o diha sa inyong maganghaan. Unsa daw ang buhaton sa mga ginikanan ngadto sa ilang mga anak? Ang maginikanan angay nga dili gayod mahikalimot sa balaod sa Ginoo. Kay sumala sa bersikulo 7, itudlo kini sa inyong mga anak. Kay kun ang maginikanan walay kabangkaagan sa balaod sa Ginoo, unsa may ilang itudlo sa ilang anak? So ang ginikanan ang unang masayod sa pagtulunan sa Ginoo, aron doon na sila ikatudlo sa ilang anak. O ang maginikanan, unsa man ang iyang role sa pagkamagtutudlo sa iyang bata. Hisgoti kini kung anaa ka mo sa inyong balay. Basin wala na kita panahon nga maghisgot sa atong anak sa pagtulunan sa Ginoo sa atong balay. O sa magpanaw ka mo, o sa dayo na ninyong katulog, o sa pagmata ninyo sa buntag. Bisan hangtod sa pagkatulog, ang pagbansay nagapadayon hangtod sa pagmata sa buntag. But ipasabot, 24 hours ang ginikanan anaunta sa tupad sa iyang anak aron tudluan siya sa balaod. Apan di wala nato mahimo kini. Busa dunay tulubagon ang maginikanan kung nganong nagkadaot na ang kinaiya sa kabatanunan, kay wala sila'y panahon na tudluan ang ilang mga anak sa balaod sa Ginoo. Kay ang maginikanan usab walay kabangkaagan sa kabubuton sa Ginoo sa iyang kabalauran. Usa kini kadakong challenge sa matag usa ka nato, ug do na pay panahon sa pagbag-o sa kinabuhi. So ang unang rule sa ginikanan, tun-an niya ang balaod sa Ginoo aron do na sa ikatudlo sa iyang anak, ug kinahanglan nga dili siya magpalayo sa iyang anak, kinahanglan ang close relationship sa pamilya aron matudluan nato sila sa tanang panahon sa atong kinabuhi. Kay sumala pa sa panultihon 22:6, sa dihang mo dako ng bata, dili gyud niya kalimtan ang mga balaod nga gipaambit ngadto kanila. So salamat kayo, Sister Odessa, sa imong nindot nga pangutana. Og dinhi na pupos ang atong oras sa atong programa, ang krusada sa pagtuong Katoliko. So padayon kamo sa pagtanaw o pagpada sa inyong mapangutana. Kini si Brother Paul San Pablo Alima, kini ang krusada sa pagtuong Katoliko. God bless kanatong tanan.